Magandang araw po muli sa lahat. Ayan, buksan natin. Ayan. Nagtitik lang ang relay. Ayan, ang sakit ng amplifier na to. Okay. Tanggalin muna natin sa power. Tapos, tanggalin ng copper. Ayan, okay. Pawang ko siya. Walang masukat na voltahe. Super baba. 0.2 volts lang. Ang susunod natin gawin ay susukatan natin ang resistance ang power line. 0.6 ohms. Shorted ang power line natin. Ayan. Kalimitan, ang ganitong problema, shorted ang power output transistor. Subukan natin i-check yung mga power transistor niya. Tingnan natin kung may shorted nga tayong transistor. Ilagay natin sa diode range. Umpisahan natin dito sa dulo. Base collector, good. Base emitter, good din siya. Itong kasunod naman ang i-check natin. Ayan, susukatin mo natin itong isa. Good din siya. Susunod naman. Ayan. Ito. Base collector. Ayan, okay. Okay. Ayan. Ayan, okay. Okay siya. Yung susunod. Okay pa rin siya. Ito namang dalawang huling transistor ang titingnan natin. Oops. Ayan. Base collector shorted. Base emitter shorted. Ito isa. Base collector shorted. Base emitter shorted. So ito yung cause ng kung bakit nagtitik lang ang ating amplifier at hindi siya nagpa-power on. Okay, so kakalasin natin. I-disconnect natin ang mga cable at ribbon connectors natin. Gusto, hindi na lang yung ganun yan. Yan, tanggal. Ito, ganun din, diin. Hugot. Ito, diin din.
Ito. Ayan, tanggal. Ganon din to ay. Ayan, tanggal din. Tapos itong isa. Ito. Tatanggalin din natin. Hindi na lang. Ayan, tanggal. So, bali ito yung natanggal. Ayan. Okay. Ngayon, kakalasin natin ito. At the best ay tanggalin muna natin ito. Power nya. Power connector. Ayan. Tanggal siya. Ito ang mga screws na kailangan natin tanggalin para maihiwalay natin ang back panel. Ayan, ito tatanggalin natin yan. Itong kanina. Ayan, tanggal. Bali yan sa headset. Okay, so yan na. Tanggal na. Yun. Isa pa dito, tatanggalin natin itong screw na to para mahiwalay yung board na yun. Okay, so yan, hiwalay na. Kita nyo ito. Ayan, ito isa, dalawa. Bali ang pang tatanggalin natin sa board ito para mahugot natin. Okay, tanggal. Oops, sorry. Ayan, tanggal na siya. So ang last ay ito. Ito yung power ng lower voltage natin. Ganon. Ayan, tanggal na. So, ito. Tanggal yung back panel nya. Ayan. Ang isunod naman natin kalasin ay ang front panel assembly. Ito, tatlong screw. Sa kabila ay meron ding tatlo rin. Okay? At sa, kung kalilimutan yung nasa lalim. Ito lang, aangatin mo to. Ganito na sa kabila. Ayan.
connectors, tatanggalin natin. Bali tatlo, dalawa, tatlo. I-unlock at saka tanggalin yung mga screw. So, hindi natin matatanggal dahil walang mga connectors dito. Tsaka yun. Yung nasukat natin kanina ay dito sa side na to. Okay. Ito yung short niya, di ba? Yan. So, itong dalawa lang ang may problema tayo. Titingnan din natin to. Itong TO220 package na to. Baka may tama. Shorted. Isa lang yung tinamaan. Ito. Okay. Yan. Okay, tanggal na. Ayan ito, susukatan natin siya. Yung tinanggal ko. Shorted. Ito namang ito good pa. Pero usually pinapalitan ko na yung pares pag nasira yung isa. So yung last na dalawa, ito. Okay,
Itong puting to ay ang silicone heat sinker nya, silicone compound. Okay, so ito na yun. Meron tayong A1695 at saka C4468. Pwede tayo mag-substitute dito. Basta hindi nagkakalayo yung kanilang power rating, current rating, saka voltage rating. Yan, yung tatlong yan. Okay. Itong apat lang na pyesa ang papalitan natin. Okay, ito na yung replacement ng pyesa na to. Tingnan natin. Una natin lalagay ang NPN, PNP. Ayan. Ayan, sa diode siya. Kanina may short. Ayan, wala na. Ganun din. Okay. Okay. Good. Ayos na yan. Collector sa ground. Kanina itong yellow tsaka puting to shorted. Ayan, ayan. Wala na. Tapos na. Tapos ang resistance.
Power plug niya. Ayan. Saksak natin. Plug. Ayan. Power on. Negative 47. Okay. Positive 47. So, meron tayong 94 volts. Dapat ay positive 56 at saka negative 56 ang voltahe natin. Kaso gumagamit ako ng transformer na ang output ay 110 or 108 volts. Kaya medyo mababa ang voltahe natin.